Good morning, guys. Good morning. Welcome back to our channel. Today is we're gonna go into Riyadh Boulevard. Wow. Kunyari lang yun. Pero wala ko naintindihan sa sinasabi ko. Doon po pala sa mga bagong napadpad sa channel namin, pakiclick po ng subscribe at pakiclick ng button. Okay? Anong button? Basta Biryani ba yan? Biryani? kahit ano, basta button. Button biryani. So Hindi makakapag-vlog ng maayos pag magkakasama tayo. So update na lang namin kayo doon pagdating namin sa loob. Bye-bye! Video. Oo, video. Warm up ka na daw. Ayan kasi kami eh. Go! Dali, hindi pa buo yung hair ko. May para ka mag-cheerleader. Ito yung mukha ng mga excited. We are walkers. Hindi ko alam. Hindi lang po kasi makagawa. Hi vlog! Parang baliktad natin. Ha? Baliktad dahil the color lang nakatiwalik. Parang ano. Tama mo lang kita ba yung book ko? Thanks! Yan mo, look at the hair of the boy. Very nice. Dito na kami sa loob ngayon. Grabe, daming tao. Daming tao. Naghihintay kami ng warm up. Oh guys, dito na kami sa loob ngayon at kami ay naghihintay. Yeah.
Hi ka, hi. Hi ka muna. Natin daw yan. Kita niyo yan. Saan daw makumba yan, so no. Hi Hi guys! guys. Free yung iced tea. Free din yung water. Free yung water. Sulit yung 50 natin dito. Sulit. Kaya lang daw namin free. Pero sobrang laki nung place kaya medyo nagkakawalaan kami. Libre pa, hindi ko alam. Guys, nag-isok na kami sa start time. Kami. Bro. 1,000 yan. Mabuhay ang Riyadh! Woo! Mabuhay ang Riyadh! Guys, ito, hindi masyadong dumihan. Grabe siksikan doon sa yung sa kulay blue na tulakan. Walang babae, walang lalaki doon. Walang pag-alam sa mundo mga tao dito ngayon. Pero enjoy. Yo, nakalipas na kami sa blue. Hindi pa. Nakalipas na kami sa blue. Ano ang suot, orange? Oo. Hindi naman kami sa orange. Mamaya Kaya ka kung naman. mapapansin nyo, may iba rito. Wala kang dumi yung ano. May iba dito, ang linis. Ano mga... Kaya naman. Yeah.
Dugyot.